Ang top secret mo. Feeling ko nache-cheat ako sa husband ko dahil sa mga panaginip ko. Kasi po, 8 years ago, meron po akong ex-boyfriend. Though nahirapan po talaga ako mag-move on sa kanya. Bigla ko na lang siyang napapanaginipan. Nagigilty ako kasi dun sa panaginip ko po, parang masaya ako. Kasama ko siya, parang gano'n. Nung boyfriend ko pa lang tong asawa ko, nakipagkita po ako sa ex-boyfriend ko nung college. Sorry po ako sa kanya. And siya din, ganyan, yung mga. Tapos, akala ko po, pag nagkita kami or nasabi ko na, okay na. Kinasal na po kami ng husband ko ngayon. Nagka-baby na rin po kami. At yun po, 8 years na po yung lumipas. Hanggang ngayon po, hindi ko alam bakit napapanaginipan ko pa rin po siya. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras po natin sa buong kapuluan. Saktong alas 9 ng gabi mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ikaw ba? Nananatili pa rin sa puso mo ang mga alaala ng ex mo? Hanggang ngayon ba naiisip mo pa rin siya? Hanggang ngayon ba may mga bagay ka pa rin na binabalikan sa pagsasama ninyo? Katulad na lang po ng ating caller sa Top Secret Kabisyo na until now, naiisip niya pa rin, naaalala niya pa rin, at napapaginipan niya pa ang kanyang ex. Kabisyo, ako naniniwala ko na kapag ex na, hindi na dapat palihim na nagbebengbangan pa. Kidding aside, bad na. Kapag ex na. Di ba? Dapat inihahanda mo na yung sarili mo sa taong padating na sa'yo. Sa taong mamahalin ka na at iingatan ka pa. Hindi katulad ng ex mo. Kunwari, minahal ka. Pero bandang dulo, yung nandun na kayo sa tuktok, iniwanan ka na niya. Hindi mo na alam kung paano ka kakapit hanggang sa nahulog ka na lang sa mga patibong niya. Anyway mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 na madaling araw. Kasama po ang ating Basa Princess para sa mga kanyang babasahin na Rocky Secret Files with Titangelo. Mga kabisyo, halika na po para sa patikim ng Rocky Secret Files. Sabi mo, kapatid mo, yun pala asawa mo. Nakakagulat naman yun, kabisyo. Kunwari, kapatid, may alam lang ako kunwari pinsan ganun Pero ito matindi. Ginawang kapatid yung asawa. Ano kaya ang nasa likod ng liham na ipinasa sa ating Basa Princess ngayong gabi? Alamin natin mga kabisyo ang kwento ng ating letter sender sa aking pagbabalik sa ating Rocky Secret Files with Titangelo. Ang katanungan ko, kabisyo, ikaw ba? Ginawa mo na rin ba sa buhay mo na sabihin sa ibang tao na kapatid mo ang asawa mo? Mga kabisyo, kasama nyo si DJ Titangelo. Hindi ako magbabalik sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.